Hello, nandito na naman tayo para sa isang bagong tutorial. Susubukan natin i-connect ang PlayStation 4 controller para maglaro ng Call of Duty Mobile. Unang natin gagawin ay buksan natin ang Bluetooth natin. Tapos i-on. Pag on natin, hawakan ng PlayStation controller, pindutin ang PlayStation button pati share button. Makikita itong share button sa left side, upper left side. Kasama ng touch game, pipindutin natin. Sabay. Wait lang tayo up to 5 seconds. Pag nag-blink na yung controller, pwede na siyang i-pair. Ito ang pangalan niya, wireless controller. Pag yan connected na, try natin na ngayon sa Call of Duty. Yan. Tingnan natin yung settings. Dito tayo sa controller. Pindutin ang controller para makita kung anong mga pipindutin. Kung paano gamitin yung controller at yung mga ano niya. Kung paano bumaril, paano dumapa, paano tumalon, paano mag-change ng weapon at maglakad. Nandyan. Sa settings din, makikita natin na yung controller ay connected na. Ayun o, nakacheck na ang enable controller support pati connected. Eto, kung gusto nyo baliktad yung up and down na right, pag pinit mo yung up, bababa sa tingin. Yan o, yung mga auto sprint ko, in-off ko. Pero ang ginawa ko sa sprint function, push left joystick forward para tumakbo. Hindi ko na pipindutin yung left button para tumakbo. Pero pag masanay kayo na pinipindot yung left analog nyo, pwede rin yun. Pero masanay ako dito. Try natin ngayon sa AI muna. Kung gumagana yung controller. Ayan, makikita nyo, may circle na sa cancel. Ibig sabihin na detect na ng Call of Duty nga. Ayan o, pag-select, pwede natin left, right, X, pag-check ng button. Paghagis ng bomba, R1. Pag aim, L2, ayan o, sinasabog ko sarili ko. Nakita nyo. Ayan, nag-automatic takbo na o. Crouch, circle. Pwede din mag-slide habang tumatakbo. Talon, X. Pag aim ng crosser, ayan. Tapos pag barrel, R2. Madali siya kaysa pag yung cellphone ang gamit mo kasi nakikita mo lahat. Mas madali din yung imboto niya para sa akin. Ayan, bilhin natin yung hunter bird drone. Makita niyo mas madali siyang kontrolin kasi nandito na sa baba, sa lower left, kung paano siya gagamitin yung mga powers. Mas madali siya kontrolin. Pag reload, square. Pag aim, left analog number 2, tapos pag barrel, right right R2.
Ito, gagamitin natin yung special na baril natin. Try natin. Mas madali siya gamitin. Try naman natin ngayon sa Battle Royale kung gagana. Exit na tayo dyan. Ano, steady circle para mag-exit. Tapos okay, X. Sa Battle Royale, pag naglaro tayo, ang makakalaban nyo lang daw ay with external controllers. Pag controller din, sila yun ang makakalaban mo. Pag Battle Royale ka. Kunwari, ikaw, kumunik ka ng, kinonek mo yung controller mo. Tapos naglaro ka ng Battle Royale. Lahat ng kalaban nyo, naka-controller din. Subukan natin. At para mamili kayong class, ito directional button lang. Ayan. Tapos pag kinunta nyo X. Ayan. Oh. Pag attack o pag fire, R2. Ayan. Pag jump, X. Pag crouch, circle. Tapos pag tatakbo, dash, circle. Pwede ka rin mag first person or third person. Pipinutin na yung directional down button. Ayan. Lahat ng kalaban ko ngayon, lahat sila naka-controller. Sinusubukan lang kung paano gamitin. Pag pinindot mo yung option, mapupunta dyan, no? Kung pwede mo i-quit or i-resume. Sa map, pipindutin mo lang itong share button. Nakikita mo. Tapos pagpapalakya mo, R1, L1. Ayan. Try natin. Pipindutin ko yung share button para lumabas yung map. Pag zoom, L1. Zoom out, L1. Zoom in, R1. Ayan. Try natin bumaba dito sa launch base. Ay, square na tayo. Baba na tayo. Try natin bumaba ngayon sa launch base. Mas madali siya gamitin. Kasi hindi mo na natatakpan yung screen ng cellphone mo pag nag-controller ka. Tapos pag mamimili ka ng mga dadamputin mo, auto-dampot naman to eh. Pero pag may gusto mong pagpipilian, yung directional button na lang. Tapos pipindutin mo is square para ma-pick up. Katulad niyan. Kung gusto mo kunin o ayaw. Pagbukas ng backpack, up button. Steady up. Ayan, mamimili ka kung ano mga gusto mong i-drop. Tapos i-detach or i-drop mo. Pag i-exit yan, circle. Try natin kung makakapatay tayo. Pag change ng weapon, triangle, steady triangle. Ayan o. Pag crouch, pag higa, steady mo, circle. Para humiga ka. Ito, pag gusto mo mag-chucky, triangle. Pero pag gusto mo i-swap-swap lang yung primary and secondary mo, ayan, press mo lang yung triangle. Pero pag gusto mo chucky o yung knife, hold mo yung triangle. Ayun o, katulad yan. Pwede ka mamili. Directional button, tapos pwede mong i-mark or i-pick up. Pag close, square, steady square. Try na natin itong
Patay. Mahirap. Magagaling din yung mga kalaro mo pag naka-controller. So, eto, sana nag-enjoy kayo. Please hit like and subscribe. Salamat!